Hello world and to everyone. Kumusta po mga kababayan ko? Awat loobin ng Diyos na nasa mabuti po tayong kalagayan. Papunta po tayo ngayon ng Maluluwag Hot and Spring Resort. Isa po siyang landscape protected area at tama po ang inyong nakikita ay meron po tayo dito na volcano din. I will give the description below mga kababayan ko. Maraming salamat sa inyo po sa suporta na ibinibigay nyo po sa ating channel Filipino TV. Please subscribe to our channel. Maging bahagi po kayo mga kababayan ko at mag-comment lamang po kayo kung saan po tayo pupunta. Nasa area pa po tayo ng Pangasinan. Maganda po dito mga kababayan ko at tayo po ay bibisita, although late na po ang pagdating po natin dito dahil hanggang 5 o'clock lamang po sila. At ang gagawin po natin ay mag-feature po tayo ng motorcycle sa area na yan, papasok ng Maluluwag Hot Spring. Meron din po silang hot and cold spring. Greenish pa rin ang ano natin, ang kapaligiran natin po dito. Past 4:30 in the afternoon na po. Kaya umababa na po yung ating haring araw. Shout out to everyone sa aking mga kaibigan, mga subscriber, sa ating mga OFW. Shout out to everyone. Pag-ingatan po tayo ng Diyos sa araw-araw ng ating gawain. At tama po kayo, mas prefer po natin ang magbiyahe sa mga ganitong lugar. Kung awat loobin ng Diyos na maabot po natin ang buong Pilipinas, loobin ng Diyos. At shout out po sa lahat. Kung gusto nyo pong mabisita po natin ang inyong lugar, ay pwede po tayo mag-invite po sa atin para po maibahagi po natin sa ating mga kababayang Pilipino sa iba-ibang lugar at sa buong bansa. Maraming salamat sa YouTube industry at meron po tayong chance na naging bahagi po tayo dito. Although yung kalsada po natin dito ay hindi po ganun ka-smooth dahil marami pong dumadaan po dito, pero dahil sa nagdadaan po ang tag-ulan at araw, ito po yung kondisyon ng ating highway dito sa mga Tarim, Pangasinan. Salamat po sa mga comments at pag-subscribe nyo po sa ating channel. At malapit na po papasok na po tayo dito sa may protected area. Halos lahat po dito ay mahogany ang tanim nila dito. At kailangan po natin din na maging disiplina po tayo sa bawat lugar na ating bibisitahin. Kahit na po sarili po natin itong bansa, ay dapat po maging bahagi po tayo sa ating lokal na pamahalaan, na magtulungan na lamang po tayo na linisin ang lahat ng mga dumi natin na nagpipiknik po tayo. Kailangan po natin na magbaon ng ating sariling trash bag. At matuto po tayo mag-segregate. Tignan nyo naman po, ang ganda. Yan, papasok na po tayo dito sa Maluluwag Hot Spring Resort. Late na po tayo dumating, kaya part 1 pa po ito. Bali, umikot lamang po tayo dahil sa close na po ang ating resort. Kaya sa next visit na lamang po natin ang ating may explore dito. Thank you very much. God bless everyone. See you in our next video. Please subscribe to our channel Filipino TV. Thank you very much.
and protect our earth. Mabuhay po ang Pilipino. God bless everyone.